Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta kayo mga ka-chicken? Ano? Welcome back dito sa channel mga ka-chicken. At ngayon mga ka-chicken, nandito tayo ngayon sa ating chicken co-op. May breeding area natin sa ating mga Rhode Island Red. Ayan, makita nyo sa likod ko. Ito yung mga Rhode Island Red ko, no? Ayan, nagpapahinga na sila mga ka-chicken. Ayan, no? Mga busog na yan. Tingnan nyo mga ka-chicken. Ngayon mga ka-chicken, sa vlog natin na ito, sasagutin natin o i-update natin yung may tinatanong mga ka-chicken kung sa ginagamit ko na pagkain dito sa ating mga breeders. Ayan, kung naalala nyo mga ka-chicken, sa mga nakasubaybay dito sa channel, may na-vlog na tayo dito tungkol sa yung pinapakain ko na Gallimax 21. Ayan, ngayon na-update natin mga ka-chicken. Kasi may nagtatanong din kung maganda din ba yung resulta ng Gallimax 21. Ayan, na-vlog natin mga ka-chicken yung Gallimax 21. Panoorin nyo muna ito. Okay, ngayon mga ka-chicken, sa video natin na ito, may babahagi ako sa inyo dito sa pagpapakain sa ating mga breeders. Nakaraan nating vlog mga ka-chicken, pinakita ko din dito sa inyo kung ano yung pinapakain natin dito sa ating mga breeders. Yung combination ng GMP4 na breeder pellet at saka may crack corn at saka may din tayo doon, layer mass at saka may 50% na sola at saka madriagua. May isa kong kaibigan mga ka-chicken na sinadjust niya kasi din sa kanya doon sa mga inalagaan niya o kay paring Mark, shout out sa inyo idol. Sinadjust niya mga ka-chicken yung Gallimax 21 na breeder pellet. Dahil sa kanya, subok na niya at saka sinadjust niya sa akin dito din sa aking mga alaga. Kaya ngayon mga ka-chicken, nais kong itry yung Gallimax 21 kasi base sa kanyang pag-alaga at saka pagbibigay ng pagkain doon sa mga breeders niya, doon sa mga heritage chicken din niya, yung Gallimax 21 niya ay maganda yung naging resulta doon sa mga breeders niya. Malalaki yung mga itlog, makakapal yung shell at saka marami pa ang iniitlog, mas dumami yung iniitlog ng kanyang mga breeders. Disclaimer lang po mga ka-chicken, hindi po tayo nag-endorse. Binabahagi ko lang sa inyo mga ka-chicken kung ano yung mga ginawa ko ditong paraan o ano yung mga ginagamit ko dito, ayan. Kaya ngayon mga ka-chicken, ito na yung Gallimax. Yan, makita nyo itong yellow. Yan na yung Gallimax 21. Ayan, breeder pellet. Ayan, makita nyo mga ka-chicken. Yun, di klaro, Yan, nakita ko sa inyo. Yan. Ayan mga ka-chicken, nakita nyo na yung ating pag-vlog doon sa Gallimax 21. Yung naging resulta mga ka-chicken sa paggamit natin ng Gallimax 21 na sinadjust doon sa ating kaibigan, yung naging resulta mga ka-chicken ay okay na yung resulta. Mabilis o malakas silang umitlog at saka malalaki din yung mga itlog nila mga ka-chicken. Para sa akin okay yung Gallimax 21 mga ka-chicken, kaso lang tinigil ko mga ka-chicken yung paggamit ng Gallimax 21. Yung ginamit ko dito mga ka-chicken ay GMP4 dito sa aking mga breeders. Yan na yung ginamit ko na feeds na hinaluan ko ng madriagua at saka sola mga ka-chicken. At saka nilagyan ko din ng konting laying mass. Ayan. Yung rason mga ka-chicken bakit ko tinigil yung paggamit ng Gallimax 21 kahit okay siya yung sa paggamit dito. Yung naging rason kasi mga ka-chicken kasi yung Gallimax 21 mga ka-chicken na tinigil ko kasi konti lang dito sa amin mga ka-chicken, iwan ko sa area nyo, dito sa amin yung mga poultry supply dito, yung mga nagtitinda dito sa pinaka lungsod namin ay lang, may mga poultry supply na siguro mga 10 poultry supply dito sa area namin. Yung problema kasi mga ka-chicken ay kunti lang sa kanila yung nagbibenta ng Gallimax 21. Siguro na sa mga 2 tindahan lang. Minsan nagkakaubusan din, out of stock, ganyan. Saka mahirap para sa atin kasi pag bumili tayo tapos wala nang ganyan na pakain, siyempre mag-change feeding naman tayo kasi bibili tayo ng ibang breeder pellet tsaka mag-change feeding na naman tayo.
at saka maghintay tayo kung kailan yung may available na naman na Galimax 21 ano. Kaya yung ginawa ko mga ka-chicken ay mahirap yan kung lagi tayong nag-self-feeding dito sa mga manok ay naka-stress din yan sa kanila no. Maapektuhan pa yung kanilang pangingitlog. So yung ginawa ko mga ka-chicken ay bumalik nila ako sa GMP4 na ginamit ko. Kasi okay naman din yung GMP4 mga ka-chicken, malakas din mga itlog at saka okay naman din yung malaki din yung mga itlog nila mga ka-chicken no. Yung gumagamit din pala ng Integra 4000 mga ka-chicken, okay yung mga ka-chicken, maganda din yon. Kaso lang dito sa aking mga ka-chicken hindi ako gumamit muna noon kasi yung Integra kasi mga ka-chicken, yung Integra 4000 may kamahalan. Kaya dito sa GMP4 na ginamit ko mga ka-chicken, ano lang siya mga ka-chicken, medyo mababa yung presyo niya kaysa doon sa Integra 4 mga ka-chicken no. Kaya yun yung ginamit ko mga ka-chicken para dito sa aking mga breeders. Ayun, kaya tinigil ko na yung Galimax 21 mga ka-chicken kasi yung supplier mga ka-chicken hindi agad nakapag-supply, magkakaubusan o konti lang yung nagtitinda ng Galimax 21. Kaya yun mga ka-chicken, sa mga nakasubaybay hindi ko na ginamit yung Galimax 21. GMP4 mga ka-chicken, maganda din mga ka-chicken. At saka may nagtatanong pala mga ka-chicken kung wala na daw available na GMP4 sa kanilang area, pwede ba daw sila gumamit ng ibang product o ibang feeds pwede naman mga ka-chicken. Gumamit kayo ng yung pang-maintenance din na GMP3 ganyan. Pwede din yung mga ka-chicken, itlog din naman yung ating mga alagang manok. Haluan nyo lang din ng mga mas maganda, yung mga rich in protein tulad ng Madre Agua, Asula, ganyan mga ka-chicken. Sa mga may nagtatanong din pala mga ka-chicken kung pwede ba lagyan ng layer mask yung ating pagkain ng ating mga manok, kung magiging fertile pa rin ba. Yung sagot po dyan mga ka-chicken ay oo, magiging fertile pa rin yan as long as may mga tandang o may mga rooster tayong nilagay sa pag-breed sa kanila mga ka-chicken kaya magiging fertile pa rin yan. Dito sa akin mga ka-chicken, naglalagay din ako mga 20% or 25% mga ka-chicken. Nahaluan ko ng laying mask itong ating pagkain sa ating mga breeders kasi mas lalong maganda yung pangingitlog nila mga ka-chicken. Kaya walang problema mga ka-chicken kung haluan nyo, magiging fertile pa din yan. Basta mayroon lang tayong rooster na lilalagay dito sa ating breed ng mga o dito sa ating mga inahin kaya walang problema yan mga ka-chicken. Yung mga breeders ko mga ka-chicken ayan mga ka-chicken, yan lang muna para sa update natin sa araw na ito tungkol sa mga nagtatanong o ano yung pinakapakain natin dito sa ating mga breeders at saka kung ano yung naging resulta ng Galimax 21 mga ka-chicken Yan, yun lang yung nagiging rason ko mga ka-chicken kaya tumigil ako sa Galimax 21 sa paggamit Kaya yung ginamit ko ngayon, gumamit ako ng GMP4. Ayan. Pwede din kayo gumamit mga ka-chicken ng Integra 4000. Maganda din yung mga ka-chicken kung kaya naman sa bulsa walang problema. Maganda yan mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, naka-shoutout muna tayo mga ka-chicken. Shoutout kay Randy Saya ng Seattle, Washington. Shout out kay Larok TV. Shout out kay Kuya Joe at kay Mami Atia. Shout out kay Happy Pure Vlog. At shout out kay LM Backyard Rabbitry. Shout out sa inyo idol sa channel niya. At shout out kay Jiros Pangilinan. Maraming salamat sa inyo idol. At shout out sa lahat ng mga silent viewers natin dyan. Ingat tayo mga idol. God bless. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat ulit sa inyong panonood tsaka walang sawang suporta dito sa ating channel mga ka-chicken Marami pa ako mga ka-chicken gustong ibahagi sa inyo tungkol dito sa pagmamanukan mga tips o ano yung mga dapat gawin natin dito sa mga susunod natin na vlog mga ka-chicken, babahagi ko sa inyo kaya subaybayan yung mga ka-chicken itong channel natin at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe mga ka-chicken dito sa channel para updated kayo, notify kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos mga ka-chicken Ayan mga ka-chicken, maraming salamat. Ingat kayo palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you.